Isiniwalat ng misis ni Baron Geisler na si Jamie Evangelista na dumadaan sa pagsubok ang kanilang buhay mag-asawa. Si Jamie ay isang psychologist na nakilala ni Baron sa rehab center sa Cebu na pinasuka ng aktor noong 2018. At noong first week ng April 2022, kumalat sa social media ang video ng pag-aaway nila ni Baron. Si Baron Di Omano ang naglabas ng video kung saan sinumbata ni Jamie ang aktor na tawagan ang sugar mommy nito para doon magsumbong. Hindi naman raw sumisigaw si Jamie pero waring tinatalakan nito ang aktor sa salitang bisaya. Maya-maya ay hinagis ni Jamie ang isang water jug kay Baron na nakahiga noon sa kama. Natapon ang tubig sa kama at maririnig na hirit ni Baron sa asawa. Sino ang kailangan irihab? Deleted na ang video ni Baron pero kumalat iyon sa social media at naiulat sa YouTube channel ni OG Diaz. At noong lunes, April 11, 2022, inihayag ni OG sa kanyang follow-up report na nakatanggap siya ng mensahe mula sa misis ni Baron. Dito ay inamin ni Jamie na nagkakaproblema sila ni Baron dahil sa relapse ng aktor sa bisyong pag-inom ng alak. Naggalit daw siya dahil sa insidenteng na niya si Baron na lasing sa araw na dapat sana'y lilipad ito ng Manila para sa trabaho. Nangyari raw ang insidente noong Sabado, April 2, 2022. Last Saturday, uminom siya knowing may trabaho siya sa Manila on Monday. We were scheduled to leave Sunday morning, pero obviously we missed the flight kasi nga umiinom siya. My friend siya, yung tinatawag kong sugar mommy, kasi she picks him up and kinokonsente pag inom niya and dinala siya sa hotel. He messaged me and he was ready to fly on Sunday night, pero when I went to the hotel, uminom pa rin. Kaya naggalit na ako kasi ilang ticket na ang nasayang. I've been very patient and forgiving for how many years? So napuno na siguro ako, paliwanag ni Jamie. Ayon pa kay Jamie, ang payo niya kay Baron na sumasa ilalim ng detox sa rehab ang naging mitsa ng kanilang away na nasa video na ipinos ni Baron sa Facebook nito. Apektado si Jamie dahil grabe ang pag niya lately. Tatlong araw raw iinom si Baron at pagkatapos ay makakaramdam ito ng depresyon. Nabanggit din ni Jamie na noong December 2021 ay may incidenting medyo traumatic for the kids kaya sinabihan daw niya si Baron na iwasang uminom sa kanilang bahay sa Cebu. Sa pa rin ni Jamie sa mensahe niya kay OG, tumawag ako ng taga-rehab para makadetox siya doon a few days and Maris ang dabing sa Manila, but he got so paranoid. Nagvideo siya, I guess To seek sympathy. Anyway, I apologize for my inappropriate behavior doon sa video. I'm still hoping and praying na ma-overcome niya talaga ang addiction niya sa alcohol in God's perfect timing. Kasalukuyang nasa Bulacan daw si Baron kasama ang kaibigan nitong Amerikano na tumutulong din sa mga alcoholic. Siniguro naman ni Jamie na sa kabila ng insidente, ay nag uusap pa rin sila ni Baron. Tinawagan pa raw siya ng mister at sinabing hindi nito kayang kumilos ng wala sa tabi ni Jamie. Pero idiniin daw ni Jamie na kailangan matuto si Baron maging independent lalo pat matanda na ito. Nangakaw raw si Baron na sasailalim ito ng rehab at umaasa siyang gagawin ito ng mister. Pakiusap ni Jamie, intindihin na lang natin kasi may chemical imbalance na talaga siya pero he also has to help himself. Sa parte ni Baron noong April 4, 2022 ay may cryptic post siya sa Facebook kung saan humingi siya ng tawad at inamin niyang siya ay isang terrible person pinalakas naman ang loob niya ng netizens na nagpaaalalang huwag siyang susuko sa pagtuwid ng kanyang mga pagkakamali sa eksklusibong panayam kay Baron noong April 2021, ibinahagi nito na bukod sa pagsailalim sa rehab ay nakatulong sa kanyang pagbabagong buhay ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Pero inamin din niyang hindi ibig sabihin ay walang posibilidad na siya ay magrelapse. Kaya sinikap daw niyang sundin ang kanyang daily routine na itinuro sa rehab para masigurong hindi siya bumalik sa kanyang bisyo. Aminado naman si Baron Geisler na halos masira ang buhay niya dahil sa kanyang adiksyon sa alcohol at drugs noon. Notorious ang reputasyon ng aktor bilang bad boy o pasaway dahil sa iba't ibang kontrobersyang kinakasangkutan niya sa loob at labas ng showbiz. Tinanong kay Baron kung nadiskubri ba niya ang ugat ng kanyang rebellious behavior. Pakiramdam ba niya ay misunderstood siya sa pamilya? Nagkaroon ba siya ng wrong set of friends? O may epekto ba ang pagpasok niya sa showbiz? Yes, na-trace ko. It's all of the above. It's also me having all these character defects, a really bad mindset, wrong set of friends. But na ko, I cannot blame my family. I cannot blame anyone because ako may kagustuhan noni. Eh. Naging masaya ako sa ganong klasing pamumuhay. Kailangan ko pagdaanan lahat ng bagay na yan para ma-realize ko ay mali pala. Yung mga taong nagpa-rebuke sa akin, Baron, huwag mo gawin yan, masama yan. Or, di mo kailangan yan, minamasama ko pa yon. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klasing eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag subscribe mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.